Kapatawa kami rin na. Oke, jangan bisa pada orang guys. Jangan namin. Ikan minat lain, nag-live na ka ba? Lingaw-lingaw. Lingaw-lingaw, bahala sa. Lingaw-lingaw doon. Oh, masira to sa ano dami mo live na ha? Kuhan diya, linig ka mo diya, santa. Dayo ng Japon. Enjoy your life. Ay mga content creator guys. Ay mga paraupog na nila malamdan. Harap. Shout out sa kawatak ko. Shout. Mga paraupog na nila. 1 minute na